Thank you very much at magandang araw mga kaibigan. Nagbabalik po ang inyong programa, Sean Central Luzon Special Edition. Ito po si Sunny Lopez at siyempre ho, alam niyo naman, regularly po, dito po sa ating programa, meron po tayo tungkol sa kalusugan. At alam niyo naman po, pag sa segment pong yan, ang kasama ho natin, ang co-host po natin, si Dr. Rowie Medina. Ma'am, welcome again. Ha? Hello, thank you. Hello, Central Luzon. Oo. At siyempre, itong bisita natin ngayon, mga kaibigan, naging bisita na natin. Suki na namin ngayon to, di ba? In fact, the first time, kasi po siya, sa heart ang kanyang, di ba? Cardiovascular surgery. Yung mga linya mo, katatapos mo lang atang gumawa. Meron ka bang ginawa? Yan, nag-bypass ka. Parang something so ordinary when you talk about it. Anyway, we have again Dr. Rector L. Villajuan. Welcome po, sir. Magandang araw po, sir. Iba naman ang pag-uusapan natin ngayon. Specialization pa rin niya. Under pa rin ng specialization ni Dr. Villajuan. Connected talaga sa kanya pa rin yan. Yes. Bakit? Ito bang pag-uusapan natin? Varicose veins ang pag-uusapan kasi, natin ngayon. di ba, thoracic and cardiovascular. Okay. So, yung vascular side, yung mga veins, yan, sa kanila pa rin yan. Maraming racket ang TCBS. Head to toe. Oo. Head to Basta may toe ugat, sila. nandun kami. Basta may ugat, ha? Okay. Siyempre, kaya buong katawan. Buong katawan, Anyway, yung varicose veins, people talk about it, especially women, no? Ano ba yung varicose veins, Doc? Well, if you want to be technical about it, yung vein na more than 3 millimeters is already considered a varicose vein. Pero commonly napapansin sila dahil malalaki, tapos tortuous, tapos kita sa binte o sa may leg area. And in some patients, they do cause discomfort. Pero pag mas maliit doon, more of cosmetic yung complaint ng patient. Kaya sabihin nila, Doc, kasi meron akong gusto ko flawless ang skin ko or kaya lumalapit yung mga pasyente. But there are varicose veins that are really symptomatic or may nararamdaman ng pasyente. O kaya, if left untreated, kung naggumagrabe na, meron bang epekto sa ibang parte ng katawan? Yes, yung pinaka-severe form of problems of the veins is yung tinatawag natin ulcerations. Kung minsan sa skin dahil yung pressure ng varicose lumaki na, nagko-compress sa skin, nagkakaroon ng ulceration. And nagsusugat-sugat. Nagsusugat na, nag-iiba na yung itsura. nangingitim, tapos nag-uuka, ulcer ang dating. So, yun yung pinakagrabe sa classification ng venous problem. Tsaka pangit tingnan, di ba? Yun yung common na Kaya nga babae parating, unang nagko-complain ng varicose veins. Malalaki, pwede naman, di ba? Yes. Hindi lang naman siya para sa mga babae. Actually, pwede sa lalaki. 60% babae ang meron, 40% ang sa lalaki. So, may discrepancy pa rin, hindi ganun kalaki. Mas lang sa babae kasi sila yung unang nagkukonsulta. And those who go to you for treatment, babae? Mostly, lalaki siguro, hindi naman masyadong pinapansin yan, di ba? Lalapit sila pag talagang malala na. Usually pag may pain. Discomfort. Or talagang malalaki na ugat. Ang babae pumupunta sa'yo kasi hindi daw siya makapag-shorts. So, hindi siya makapag-miniskirt. So, yun yung pupunta sa inyo. kung minsan napakalit na ugat lang, iisa, lalapit na. So, commonly talaga sa babae. Pero anong edad yan? Kahit bata ba, pwedeng magka-varicose? Depende. What usual age? Most commonly, mid-40s. Mid-40s. Yung mga babae ngayon, mid-40s, parang yung late 20s lang nung unang panahon, di ba? Yeah. Yung talagang, mas noticeable ngayon kasi maraming nagpapaputi. Pag maputi ka, mas kita kung yung veins. So, one factor din, no? Isa rin yun. Trend ng whitening. Gusto. But related to that siguro dahil siguro health conscious na rin ang tao. Dahil pag may nakikitang konting depresya, lumalapit na rin sila. And is that a good thing? That's a good thing because right? they could do something about it, they could prevent it. At the same time, yung iba, dahil conscious sila, nag-exercise, nababawasan yung incidence in some patients. Yeah. So, what causes it ba? In women, kasi
madalas ang varicosities dahil sa panganak. Mhm. So, pag nagkaroon ng obstruction during pag malalaki ng tiyan, yung flow from the lower extremities back to the heart, dahil vein yan, nai-impede. So, nagkakaroon ng compression in the lower veins. Aside from that, genes, hereditary. So, kung parents mo on both sides, Meron. may history ng varicosities, malamang ikaw din magkakaroon. Okay, yung tungkol sa panganak. Kapag nag-cause yan yung panganak, yung pagbubuntis ng babae, ibig bang sabihin yan, pag nanganak na yung babae, mawawala na yun o will that remain there? Usually, sisirain kasi niya yung valvula. Yung mga valvula, ang blood from the vein back to the heart one way. Okay. So, pag punta ng dugo, para hindi bumalik, nag-close yung valve. Okay. Sometimes, because of the pressure, because of pregnancy, because of other factors, nasisira yung valvula. So, bumabalik na gano'n. Ang tendency ng blood is by gravity, babalik sa lower extremity kasi yun yung mas malaki yung pressure. So, yung mga veins sa lower extremities, lumalaki sila ngayon, nag-expand. So, habang lumalaki, lalong hindi makapanik, lalong lumalaki yung... So, Nag-expand lalo. aside from being pregnant, yung weight, no? So, obesity is also a cause. Same as pregnancy kasi pag yung Mabigat. compression, masses, any mass that could compress on the large veins in the pelvic area could also cause distraction of the valves and also cause varicosities. Aside from the weight, what else will cause Yes. varicosities? Or are there certain jobs or With occupation, talagang occupation? you're prone kung talaga 24 hours or 8 hours like the nurses, mga doctors, mga Security guard. mga sales ladies, security guard, Sales ladies, tama. security guard na Conductor. na hindi tamad, Oo. siguro. Yung hindi natutulog sa Yung hindi pwesto. natutulog. Mhm. So these are the occupations that talaga medyo prone to varicosities. But if you're, sabi mo, yung iba, runners or some Yeah. athletes. Kasi Kahit ba athlete ka, merong ano yan? may protective ang running or any exercise for that Exercise. matter. Mhm. Kasi yung muscles mo would act as a pump. Mhm. So It helps. it really helps. Kaya nga yung mga nilalabas ngayon, mga compression, yun yung ano nila para silang physiologic muscles. Mhm. Pag nag-contract yung muscle, papanik, walang magawa Contoned yung mga muscles nila. It Yes. helps dun sa valve. Nagtotone yung muscles, yung vein, Okay. yung blood sa vein, papanik. Okay. So, pero nung yung mga naglalakad naman tapos hindi tama yung mga ginagamit nila o yung nagra-run na hindi tama yung mga gear nila, di ba? May ano ba yan? May epekto sa mga ganyan? As long as you do exercises, Oo. to tone yung muscles, that's good enough. Mhm. That's good enough. So, Even usually walking is nasisira doon okay. muscles naman. Yung, kunwari, hindi naka-rubber shoes. Yung iba kasi. Yeah. Mhm. Yeah. Iba naman ang injury Iba yung injury not nun. related to Okay. the veins. So, anong feeling? Anong feeling ng... Anong nararamdaman Oh, nila? sintomas. Yung May- most common complaints. Oo. Para sabihin nila na, may varicose veins na ako. Actually, yung spectrum of complaints varies Pero yung common na naririnig namin is mabigat ang paa or namamaga. In some cases, nagkakaroon ng discoloration. So, pero aside from that, yung varicosities, kitang-kita. Yung paglaki ng mga ugat. Paglaki ng mga ugat. Parang roadmap. Oo, Parang bulate. Parang bulate. Yung iba parang, ang tawag namin bag of worms. Para kasi pag ginanon mo, parang bulate talaga na napakarami. Mhm. So yun yung mga nasa severe spectrum ng presentation. So yung parang mga spider na veins lang, hindi naman yun considered na mga varicose veins. It's not varicose veins kasi they are less than 3 millimeters. Usually, pag spider veins, less than 1 millimeter pa. They're very superficial. And then, 1 millimeter to 3 millimeters are called reticular veins. Hindi pa rin sila varicose. Pero yun din, common na kinocomplain ng mga pasyente. Pagtingin More ko, for cosmetic. cosmetic, yung mga babae usually. Reticular veins pa lang, Doc, meron akong varicose. And then just tell them, hindi varicose siya. That's a reticular vein. So, pag ganyan, I mean, hindi tayo masyadong
aggressive, kung ano man. Unless, symptomatic talaga siya. Okay. So, ano naman yung ano dyan? May magagawa ba tayo dyan? Yeah, we have a wide spectrum of available Treatment. treatment right now. It is in the form of preventive, Tsaka depende medical. kung ano din ang gusto nila. Depende kung anong ano yung gusto unang nila. dating pag kinumplain sa'yo, like yung pain, pwedeng iba yung treatment? Or Yeah. kung for cosmetic, iba din ang Pag treatment? cosmetic, iba yung treatment. Pero kasi pag dumating, First line is still we know kung cosmetic yung reason. reason. So, doon pa lang i-filter na natin kung ano bang kinocomplain niya. Pero may difference ba yung pain? Like kung mas marami, mas painful? Or kung konti lang, hindi siya mas painful? Hindi Yung Or heaviness. hindi yun ang yung gauge? yung pain hindi ganoon ka ka severe. Ano lang, more of discomfort. But same at the end of the day, ang bigat ng paa, namamaga, ganun yung complaints. Pero yung pain na masakit, it's more of the arterial problem rather than a venous problem pag ganun. Sabi ko nga, pagdating sa treatment, wide spectrum of modalities available. O yung mga nagtataas ng mga legs sa yung mga babae. nagtataas Elevate ng yung legs, legs nila. Ine-elevate nila sa kama. That's ganyan, the most sa common wall. advice kasi. Yeah. Oh. Malalaman natin na venous yung problem kapag tinaas yung paa, Na-relieve nawawala ang pain. yung pain. Yung pain. Kasi nadidecompress natin yung pressure. Okay. So you mean there are ways to determine kung varicose veins nga siya. Di ba may Yeah. mga Even a layman, diagnostic procedures. Yeah. And kung hindi man yung mga ganong procedures na non-surgical or non-medical, meron din mga medical procedures that can be done to diagnose a varicose veins. Yes. Well, from the clinical, may mga examinations kaming ginagawa to determine. And then, to really map out kung ano yung problem sa course ng leg, we request for a duplex scan. Duplex scan, parang ultrasound siya ng lower extremities. Makikita doon kung ano yung problem, kung valvula o talagang malalaki yung perforators or superficial lang ang problem. At the same time, yung management, yung treatment would be based on the findings sa duplex ultrasound. So that's the initial step. You do a That's the duplex. initial step. And then, from there, kakausapin yung patient kung ano-anong available na options, treatment options. So first is medical. Medical, especially kung, kasi pag cosmetic, I tend to go medical. Ikaw, on your part, mas... Yeah, on my part kasi I go for yung mga symptomatic patients na talagang it would change their lifestyle, their complaints kasi may nararamdaman na. Pero kung cosmetic lang, more commonly I just advise. Nararamdaman nun hiya. Nahihiya na silang yung sabi. Hindi makapag-shorts. Hindi makapag-shorts. Lalong-lalo na sanay sila nagsushorts. Summer pa naman, syempre gusto nila Oo. magbe-bathing suit sila, Yeah. tapos kung puro ugat, hindi Pero, magandang yeah. tingnan. But even if na cosmetic lang, meron pa rin magawa. Even for cosmetic. So, meron naman natitreat lang ng medical. So, ibig sabihin, hindi naman kaagad-agad na surgical lang. Hindi So, kaagad-agad. pwede naman itry muna ng non-surgical. Yeah. May mga medications na pwedeng iinumin. Tapos, as I mentioned, yung compression stockings. So, stockings. Yeah. So yung mga suot ng nurse, okay na yun. Hindi. Yung nabibili sa tindahan na nakasulat, support Oo. stockings, di ba? Sa department store, meron na silang makikita ng Yeah. support stockings. These stockings na sinasabi ko are the medical stockings. Hindi sila yung mga department store stockings lang. Kasi they are graduated pressure stockings na yung pressure ranges from 25 to 30 millimeters mercury. So, napakahigpit para yung dugo pumanik back to the heart. Para silang muscle na rin, physiologic muscle sila. Yun yung Compression yung stockings. compression stockings. Specially designed for virus. Specially Kayo designed. bang nagtitinda niya? Sa clinic, meron kayo yan? Yeah, meron Sa kami. okay. Yeah, meron kami sa clinic, meron kami sa hospital. And malalaman mo actually sa presyo.
Oh, Mahal Difference sila. in stock. Magkano yung usually yung compression stocking? malaki They range difference. from 2,500 to 3,000 mga compression stocking. Di ba Compared nagra-run dun sa yan? 300 na Kung magra-run sila, medyo matagal. matagal Siguro before mga, naman. Inaayos-ayos pa oo, siguro yan. mga isang para- taon bago Oo. talaga mag-run. And then, nalalaban sila. And then, you could use them all Reuse over it. again. Hindi naman siya Okay. disposable. Hindi sila disposable. Pero if you don't feel anything, if you don't have anything, the ordinary stockings that's being worn by nurses, sa mga ladies, no, nakakatulong yun as a prevention for this Not outcome. really, kasi walang Wala rin. pressure. Wala. More for ano lang. Pampaganda lang lalo Maganda lang. Pero kasi di ba kung yung prolonged naman na sitting, not moving around, di ba factor din yun? So, kamukha ng mga sa call center, nakaupo Oo, lang sila, yeah. hindi sila gumagalaw. The same lang yan kaysa Same. din sa nakatayo ng matagal, di ba? Pero lang kasi So, the dapat pressure sila is the nagko-compression same. stockings Dapat din. sila nagko-compression So, it's more, stockings. yung compression, pwede din siyang preventive. Hindi lang Kahit Yes. wala parang pa. treatment na. Oo. Yes, Tama. pwede siyang preventive. At the same time, pwede niyang i-arrest yung progression ng... Pag mag-progress. Gano'n ba kabilis yung progression yan? And what affects the yung kabilisan no, ng pag-progress Well, niya? it depends. Sabi ko nga, sa babae, mahirap mo kasing iplano yung pagbubuntis mo o ilan yung magiging anak mo. O, Yung hindi related sa pagbubuntis? depende sa work mo. Oo, yung work-related lang. So, if you're working more than 8 hours a day tapos always standing up, I suggest that you wear stockings. Stockings. Yun talaga yung... Kahit mahal na, invest mo na yan para sa health mo. Yeah, and you could use it all over again. Hindi lang naman minsanan na gamitan. And then, exercise. Exercise. Exercise How about is very diet? important. Meron ba Kung dyan? they're O yung on the massages? bigger side, they need to reduce weight. Yeah, that's one Obesity, thing. di ba? Sobrang Obesity bigat. is a factor, risk factor. So, magbabawas talaga ng timbang. Magbabawas. Pero sa pagkain, wala namang bawal. Wala, O walang sa- bawal. Or wala rin naman dapat i-take na pagkain na mas mag-i-improve Wala ang naman, iyong wala veins. naman. Yung masahe, Doc? Masahid, it doesn't really, hindi siya helpful, hindi rin siya nakakasama. So, walang problem sa massage. Usually sa nag-start yung discomfort? Usually sa lower leg. Lower leg. Because Most that's the- common area naman Yeah. na nagde-develop ang varicose veins yung sa calf. Di ba? Yeah, sa- Pero sa there may are other area. places, so parts of your body na pwede kang magkaroon ng varicose veins. Yeah, most common lower extremity, just behind the leg or Oo. in the medial side of the leg, tapos sa may knee area, and then hanggang dito sa thigh pwede. Umabot ng tayo yan, ha? Pag yung Yeah. grabe Yung na. inguinal area, pwede Yeah, sila. well, yung mga hemorrhoids are forms of varicosities. You know that hemorrhoids are varicose veins nga daw. So, hindi sila specific lang to the lower To extremities. the legs. Pero hindi naman nakakamatay yan. Hindi naman. sila yung ano. Pero They could be Oo. deliberating kasi may ulcer ka, pero hindi yun talagang... Oo, yung... Cause of Oo. death. Oo. Okay. So, we're gonna have a short break, no? Pag-usapan pa rin. Itutuloy pa rin natin to. Yeah. Kasi ito, alam mo na, una-una sa cosmetic, the reasons, di ba? Tapos health reasons, yung medical reasons talaga that we have to have a treatment for all these varicose veins, no? Yeah. Mamaya meron pa akong tatanungin tungkol sa surgery, kung aabot pa sa ganyan, no? Okay? Pabalik po kami after these messages.